Ang tanging hangat ko lang na makapiling ka. Hello and welcome back to my channel. Since malapit na ang Pasko, so meron tayong Christmas song request. So ito po yung request ni Mr. Kevin Magdaluyo. So ang kanyang request ay Sana Ngayong Pasko by Ariel Rivera. So first grab your ukulele. Tune it to silver tuning. And let's begin. So na tayo sa intro. So sa intro nito ay C, G, F, then G. Gagawin ito twice. Then after nito ay F, C, D minor, then G, then F, E minor, C, then G sharp, then G. Then ang strumming pattern na gagamitin natin dito ay down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Verse ay C, G, B flat, then F, F minor, C, D, then G. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangat ko lang na makapiling ka. Sa chorus ay F, then D minor, E7, A minor, G minor 7, C, F, C, then D minor, then G. Then ulit sa F until sa D minor, then after ng D minor ay C, D minor, then G. Ang tanging hangat ko lang na makapiling ka. Sana ngayong Pasko na maalala mo pa rin ako. Hinahanap pag-ibig mo. Kahit wala ka pa, napapasa pa rin ako. Muling makita ka, na makasama ka sa araw ng Pasko. Then sa change key, after ng G ay C7, then E flat minor, then C sharp, F sharp, C minor, then F7, B flat minor, then G sharp minor, dito, then C sharp, F sharp, then C sharp, E flat minor, then G sharp. Makasama ka sa araw ng Pasko.
Sa ngayong Pasko, maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig. Kahit wala ka na, nangangarap at umasa pa rin ako. Muling makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko. Sa ngayong Pasko. So, yun ang kantang Sa Ngayong Pasko. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.